Hello, magandang araw. Last time we discussed about difference of two squares. Okay? So, ito yung binomial na naka-minus. Halimbawa, a squared minus 4. Okay. So, ginamit natin yung difference of two squares doon kasi um, merong perfect square, or I mean yung dalawang term na pinag-minus natin ay mga perfect square. So that is why we use difference of two squares formula na kung saan ang magiging kalalabasan ay nasa ganitong pamamaraan. Okay. So today, what we're going to do is difference of two cubes naman tayo. Wherein, hindi perfect square ang mga given, but perfect cubes. Paano natin gagawin yon? Okay, so, let's start. Now, welcome to my channel, and today we're going to discuss about difference of two cubes. The technique of using factoring difference of two cubes lies on your mastery on getting the cube root of a particular number. Okay? Or kung able ka to identify if the number is a perfect cube or not. Okay? So, maganda na malaman ninyo or alam natin kung ano yung mga perfect cubes. Okay, so ipapakita ko ngayon. So ito yung example ng list ng mga perfect cubes na magiging helpful sa atin para ma-determine kung ang given ba ay factorable using difference of two cubes. Okay, so here on the right, on the left, itong mga nandito sa left mo, itong nakikita natin dito sa left, ito yung maaari nating makita sa given. Okay, kapag nakita natin yung mga yan, ibig sabihin ang given ay perfect cube. And we would be able to obtain their ito yung mga kailangan naman natin na sagot para mag-factor. Again, okay, itong mga nakalista dito na nakikita natin, ito yung mga karaniwan na given kapag tayo ay nagpa-factor ng isang polynomial using difference of two cubes. Okay? What you're looking at right now in your monitor is an example of given. Okay? So, ito yung given. Ito yung given, ganito yung itsura niya. Isa siyang binomial, and then may minus. Para rin siyang difference of two squares. Yun nga lang, sa difference of two squares, ito ay naka-squared. But, sa difference of two cubes, ito ay syempre naka-cube. Ano yung naka-square? Yung 2 lang ang nakikita natin. Nakita ang pagkakaiba? Sa difference of two squares, squared. Sa difference of two cubes, cube. Okay. Ngayon, kapag difference of two cubes naman ang ating ginagawa, okay, so mula rito, dapat ang magiging sagot natin ay ganito. Para makuha natin yung factor ng given using difference of two cubes method. Okay? So, tayo ay magsagawa ng mga halimbawa. Okay, example, we have x cubed minus 8. Okay? X cubed minus 8. Kung mapapansin, ito ay kapareho ng given na ganito. So, anong gagawin natin? Dapat ito maging kamukha nito mamaya para makuha natin yung factor. Paano natin iyon gagawin?
kunin natin yung cube root ng bawat term. Diba? So, may dalawa tayong term, kunin natin yung cube root. Okay, so, ano ang cube root ng x cube? Ano ang cube root ng x cube? Kapag variable, diba, tulad nung sa squared, kapag variable, focus tayo kay exponent. And since we are talking about cube, okay, so we divide the exponent by 3. So x divided by, so 3 divided by 3, the answer will be 1. So ang exponent na lang niya ay x to the 1. But again, di ba kapag ang exponent ay 1, hindi na natin siya sinusulat. So x na lang yan. So what about 8? Ang 8 by cube root, tingnan natin. Okay, so nandito siya. And ano ang cube root niya? Ito. So 2. Kapag nakuha na natin yung cube root, gamitin na natin ito. Okay, so ang sabi dyan ay a minus b. So, ito yung a, tas ito yung b. So, a minus b, x minus 2. Tapos, a squared daw. So, x, a squared. So, squared natin siya. Plus, a times b. A times b. Ito yung a natin. Ha? Ito yung a. Ito yung b. Okay. So, a times b. So, x times 2 plus ano yung next natin? B squared. Ano yung b? Ito, 2. So, b squared. Okay. Kapag na-plot na natin siya sa ganyang itsura, okay, so tayo ay magsisimplify. Ito, okay na yan. Simplify na yan. So, x minus 2. And then, x squared. So, x times x, basically x squared. Plus, x times 2. Kapag ganito, ano una lagi ay number, diba? So, 2x plus, what's this? Ba't naka-b yan? Dapat ito ay 2 kasi yung b natin ay 2. Okay? So, 2 squared. So, 2 times 2, 4. Okay. So, kapag naging ganyan ang itsura, na-simplify na natin, yun na po ang final answer. Okay, sample number 2. We have here y to the 6th minus 64. Okay, so, ang una natin gagawin, diba, is to get the cube root of both terms. Yung y to the 6th at saka 64. Ano ang cube root ni y to the 6th? Diba, kapag variable, ang focus natin ay exponent. And we have to divide the exponent by 3. Okay, so y, 6. So, y na to. Yun na yung cube root niya. Tapos, 6 divided by 3, the answer will be 2. Okay? Tapos, ano ang cube root ng 64? Ano ang cube root ng 64? Ito siya. Cube root ng 64 ay 4. Okay. Again, ito ang ating A. And then, this one will be our B. Okay? Para magamit natin itong formula na to. Para hindi tayo malito mamaya. Okay? Okay. So, ano daw yung una? A minus B. Ano yung A natin? Y squared. Okay. So, Y squared minus, ano yung B natin? 4. Y squared minus 4. Tapos, eto, A squared. Ano yung A squared natin? Y squared. So, Y squared squared. Okay? Kasi A natin Y squared eh. So, squared pa natin siya. Plus, ano yung AB? A times B. A times B. Ano yung A natin? Y squared. So, Y squared. Ano yung B? 4. Plus B squared. B
b squared. Ano yung b natin? 4. 4 tapos squared. Okay, so let's simplify. Simplify natin. Y squared minus 4. Y squared times squared. 'Di ba? Pag ganito yung itsura, ang exponent ay nilagay sa isa pang exponent, ang gagawin natin is we only multiply them. 'Di ba? So 2 times 2. So magiging sagot ay y to the 4th plus mauuna ang number bago ang variable 4y squared plus 4 squared. Ano ang 4 squared? 16. Okay. Kapag na-simplify na natin sila, yun na yung ating magiging sagot. Okay, madali lang naman, 'di ba? So we only have to follow some steps. If we were able to identify the given as to be factored by difference of two cubes, ang una nating gagawin ay, 'di ba? Get the cube roots. And then use the formula. Ano yung formula? Ito yon. Okay? And then, the last one is simplify. Okay, so 3 steps lamang, di ba? Get the cube root, use the formula, and then simplify. Again, so maraming salamat for dropping by. Sana may natutunan kayo. I hope to see you again on my future video tutorials. Again, this is Sir James for the another edition of Sir James Mathematics tutorial. Thank you for coming, na nagsasabi sa inyo na you don't need to be afraid of math. Okay, so enjoy lamang natin to. Let's jam, especially dito sa aking video tutorials. Maraming salamat.